Kung may mga ano, para dangog kita ngunya na, newly grad or pag-graduate Mm. na, ano ang masasabi nindo na garo, ma-invite sinda na maglaog and Oo, makakatabang ba 'to habang bini-build ninda ang oo, Mm. ano to add sapot niya garo, will it help as a young career mo na hmm, maglaog ka tulos da sa JCI o i-advise mo sinda na Mag-build mo na ng career. sa later part ka na ano sa Mag-join. JCI, mag-join sa JCI? Sa akin, based on experience, kakasabi ko lang, no? Ano, parang, yeah, recommended. Highly recommended po siya kasi parang nung ako nga, last year, kakagraduate ko lang din. Parang, hindi naman sa lost ako, pero ang dami ko nga kasing gustong gawin. So, habang nagbi-build ako ng career, parang nakakapag-give back ako sa community. Parang giving it forward ba? Parang Sira- ganon. So, yung networks din, Wait, garo tunay ay. bakit De, hindi joke man ba? lang. I agree. I would agree. I would agree, Ma'am Budget.